Dipon ang marami dyan, dipon. Puntahan natin si Christian. Mag-discuss muna ako. Kaya yung pizza.
upuan. Kinukuha siya ng mga maniligaw niya. Yung ano, yung bantay ng kalikasan dyan. Ayaw niya yung sausage eh. Parit yung batong niya. Kasi, Bilhin mo sa susunod yung puti. Sarap yun. Oh, tinakpan na kasi yung pwesto namin dati doon, no? Ayun, no? Ayan, binakuha na yung pwesto. Kusang maraming isda. Ayan, no? May bakod na po. kaso walang butas to.